Ayun. So dito tayo kay Sir, tanong tayo ng mga pabo. Saka Sir, magkano sa pabo nyo, Sir? 400 isa. 400 isa? Opo. Grabe. Mura nga. Ang mura. Oo. Mura nga pabo dahil ulan. Ayan, ang lalaki na nito. 400 isa lang. May babae dyan, Sir, lalaki? Babaeng dalawa, ito lalaki. Ayun, ang lalaki. 400. May palong yung lalaki. Aha. Grabe. Ang mura. Magkano dati yan, Sir? Dati 1.5 pares. Ngayon, 2,000. Ngayon 400 na. ayun, nakita nyo naman mga Mura kaduski, ngayon murang-mura. dahil sa ulan. Dahil tag-ulan. Pero yung nasa harap 2,000. Ito, 2,000. May lahi to, Sir. May lahi. Alam niyo yung lahi niya, Sir? Chow. Ay, hindi. Japanese Spitz. Mestizo. Japanese Spitz Mongrel. Japanese Spitz Mongrel mixed breed. 2,000, Sir. Ito, Sir, parang Labrador. Labrador. 1.5. 1.5 yun, Sir. Babae. Dito, Sir. 500. Kasama yung Kasama na anak. lahat. Oo, kasama lahat. Anong lahi to, Sir? Native lang yan. Native lang. Native lang yan. Ayun, oh, bago to mga kadutski, oh. 500. Kasama na yung anak. Malaki, native lang daw siya, pero malaki. Dito, Sir. Pato. $150, 300, dalawa no? 300, dalawa. Ito, Sir, sa inyo pa. Kay Sir Rodolfo tayo mga kaduski. Sige, Sir, thank you. Ayun, oh, may tuta dito mga kaduski sila, Sir. Sir, magkano dyan, Sir? 150. 150. Sir? 150. 150? Ano yan, Sir? Askal lang? Askal lang, asking. Pero okay siya, balbon din, oh. 150, murang-mura na yan, Sir. 150 lang. Ito, 150 rin. 150 yan, Sir. Oo. Aba, oh. Sige, Sir. Napakamura ngayon, lalo na yung mga manok, mga kaduski. 150. Ayun, si Sir, 150. Ano pangalan nila, Sir? Yaw. Ayun, kay Sir Jow. Parang cute na tuta. 150 lang. Meron ka ng tuta. Ano yan, Sir? Babae, lalaki? Laki, babae. Dalawang lalaki. Ayun. Sige, Sir. Thank you, Sir, ha. Sir, magkano dyan, Sir? 150. 550 lang, Sir. Sir? 550? Tatlo, oh. Tatlo na? Oo. Ang mura. Ano yan? Asking lang, Sir. Askal din. 550, tatlo. Oh. Grabe. Mura na. Talagang mura. Ano yan, Sir? Halo na, babae, lalaki? Oo, Grano. Magkapatid yan. magkakapatid. Magkapatid may pinsan. Ang pangalan nila, Sir? Black. Wala. Hindi, pangalan mo. Roger. Sir Roger. Ayun. Ayun, Sir, ano. So dito tayo mga kaduski kaila brother. Sir, native to, Sir, no? Native. Magkano sa native ngayon, Sir, dito sa inyo? 350 malalaki. Yung maliit, may maliit din. 200 yung maliit. Okay. Pamirinda takila natin. Ayun, no. Dito, Sir, ito, Sir, ano to? Bolong to, no? Gal. Oo. Ba't yung may ibang kulay, Sir? Ano yun? Saso. Ayun, saso. Magkano dyan, Sir? Yung saso. 350. Nasa Cals. 500. Ang laki. Ang laki nito. May ano to? Texas? Oh my God! Magkano? Magkano? 350? 350 lang. Texas to? Ayun, mura mga kadudski, 350 lang, oh.
Kadutski, yung Pulse is 500, no? May bawas pa yun. Ayun, may bawas pa mga Kadutski. Saka yung pula, yung saso yun. 350 lang mga Kadutski. Anong pangalan mo? Travis. Ayun, no? Kay Sir Travis. Sige, sir. Thank you. Ayun, no. So, what's up mga Kadutski? Ito naman tayo sa Kadutski natin mga. Tanong tayo kung magkano mga presyo nila ng mga Texas. Tara mga Kadutski, let's go. Benta. Magkano yan, sir? 1.5. Anong lahi niya, sir? Melting Gray. Anong Texas? Texas. Tapos anong lahi niya? Ano? Melting Gray. Milson Gray. Mga Kadutski, hindi tayo marunong sa mga YouTuber ka rin? Ay, ano mo? Ano yung YouTube channel mo? Blok TV. Blok TV. Blok. Ayun, Blok TV mga Kadutski. Okay, subscribe yun mga Kadutski. Ayun, si sir. Diyan sir, magkano dyan sir? 1-2. 1.2. Anong yan sir? Texas din? Texas. Ilang buwan na yan sir? Mahigit isang taon na. May edad na. 1.2 sir. May bawas pa sir? Wala. Wala na, okay. Magkano dyan sir? Ha? Magkano benta niyo? 1,000. 1,000. Anong yan? Texas din sir no? Texas. Ano yan? Neger? Nigger. Ayun, neger oh. Ito kasi green team yung mata. Saka yung 1K sir. Ilang buwan na yan sir? Isang taon. Isang taon na rin. Ayun oh. Thank you sir, thank you. Ang pangalan nila sir? Bot. Boots. Oh, si Sir Boots. Thank you sir. Thank you sir ha. Ayan sir, magkano dyan sir? 800 lang. 800? Oo. Ano yan, Texas din? Texas. Anong line yan naman? Ano? Sweater. Sweater. Yun. Ilang months na yan sir? Isang taon na mahigit na. Medyo matanda na to. Pero gwapo, wala na siyang palong. Ayun oh, so 800 lang sir. May bawas pa. Depende. Ayun, merong pag sure buyer may bawas. Ano pangalan nila sir? Charles. Sir Charles. Sir Charles tayo. Sweater na Texas. 800. Yes. Thank you sir. Ito sir, magkano dito? 100 lang. 800. Ito, ano to, Texas? Texas. Anong line niya? Sweater din. So yung mga Kadutski, tama-tama, sweater, malamig na yun. Ayun no. 800 lang yun mga Kadutski. Ayun no. Dito tayo kay sir. Sir, magkano dito sir sa Texas sir? Magkano? 1.5. Ano to sir, Texas dito? Anong Ano yan? Lemon sweater. lemon sweater? 5K at saka sa lemon 84. Ano yun sir? Lemon 84 po, saka sa 5K sweater. Hindi tayo marunong sa mga ganun mga Kadutski. Merong, ano yun sir? Yung po isa, yung black, high action black at saka po Peruvian na pero. High axe, High action. high action, black. Peruvian. Peruvian. Ayun no. Peruvian, laban yun. So high action, saka Peruvian. Crossbreed. Magkano dito sir? Ganun din po, 1.5 lang yan po yan. 1.5. Mga ilang buwan na to sir? Mga 6 months. Ayun no. So yung mga Kadutski, ang dami palang mga klase, mga line hindi natin alam. Nalaman lang natin kay sir. Sir, anong pangalan nila sir? Joel. Sir Joel. So kay Sir Joel to, si Sir Joel medyo maraming mga bloodlines na bentahan nila. 1.5 lang para sir no.
May bawas ba, sir? Pagka nagkasundo, wala namang problema eh. Ayun, oh. Kung sabay tumawad. Basta sure buyer, may tawad. So kay Sir Joel. Thank you, sir. Okay. Ayun, no. So dito naman tayo kila sir. Sir, magkano sir? Sa Texas, sir? Oh, Texas yan, no. Magkano dyan, sir? Kung yung gusto nilang presyo, magustuhan, yun na lang. Magkano benta nyo, sir? Magkano benta nyo ba? Hindi na siguro, 600. 600? Ayun. Ilang taon na yan, sir? May Isang taon na. isang taon na yan? Maaaring mahigit. Mahigit na, no? Pero Texas yan, sir, no? Texas 600 lang, oh. Ayun, no. Mura lang si sir. Anong pangalan nila, sir? Fernando. Ayun, oh. Si Sir Fernando, 600 lang, Texas. Sige, sir, thank you. Okay. Meanwhile, So yung mga kadinski, oh, nakuha nila ng 500 lang, eh. 500. 500 lang, Texas. Anong layo na ano, sir? Pero Texas na yan. 500 lang mga kadudski. Jackpot na yun, magandang klase.